Yeah. Ha. Kim San. Lucid Beat. Mahirap maging mahirap. Tandaan nyo yan. Quarantine day. Yeah. Perlas ng silanganan, bansang maharlika. Ngayon ay sa karamdaman kami nagdurusa na. Kahirapan sobra na, gutom sigaw nila. Pag hindi ka nagtrabaho, pamilya mo ano na. Simple lang ang hanap buhay, tagatinda sa tabi. Ngunit paano na iyan, wala namang bumibili. Ano pa ang kakainin ng aking mag-iina? Ligtas nga po sa sakit, ngunit gutom naman sila. Pero sabi ng iba, huwag na tayong lumabas. Sumunod na lamang tayo, huwag na tayong matigas. Ako po'y mabuting tao, masunurin sa batas. Ngunit nasa isip ko, saan kukuha ng bigas? Tama po, ang gobyerno, iwas muna sa sakit. Kaso nga lang masakit, gutom ka na kahapon, tas ngayon gutom ulit. Ang hirap maging mahirap.